Mang Kanor! Mang Kanor! Ang DJ na mas kulubot pa sa ampalaya, pero madulas pa sa okra. Mang Kanor! Ladies and gentlemen, narito na ang programang inaabangan. Hindi nga, ang programang totoo. Weh, sinungaling. Ang DJ na lumobo at nabulunan, Mang Kasoy. Daming pangalan. Kanor! Sandali. Challenge number one. Bakit ginaganyan niyo ako, ha? Magandang Bakit umaga. hindi? Ba't hindi ka gaganyanin? Hindi ka naman umaabot Kaganyan-ganyan sa... ka naman. Kahit na 1.5, hindi ka nga umabot sa challenge. Sandali, magandang umaga sa inyong lahat. Ito ang challenge ngayong Lunes. Hi, bye, I love you too. Pag umabot ng 1.5, pagpakita ko at halikan ko ang kamay ng aking mind. Halika. Alam mo, Magiging masaya ka na, mind. Pang Kanor, wag ka nang umasa kasi remember last week, hindi nga umabot ng 1,000 eh. Ay, Oo nga. aabot Ganun, ng Kanor. 1.5. Lalabas ako, papakita ko sa kanila ang aking pagmamahal sa iyo. Hahalikan ko yung kamay mo para maging masaya ka rin. Mang Kanor, bakit ba kasi hindi ka pa tumigil at magbalita ka na lang dyan? Sinasabi ko nga, magbalita habang sa 1.5 ha, 1.5. 1.5. Pero bago ako magbalita, Mine, Mine, Ano? nag-review ka na ba, Mine? Bakit? Kasi mamaya pa sasagutin na kita. Mang Kanor, hindi ako nag-review. Bakit? Kasi babagsak lang din naman kita. Ay! Mas talo na ako, Mang Kanor. Hindi ako nagre-review. Wala akong pakialam sa mabagsak ka. Sabi ko nga, magbalita muna tayo kasi ito mga idol. Sinasabi ng DOH, ang pakikipagtalig ang siya pa rin ang unang paraan para maipasa itong HIV. Ano ba yan, Mang Kanor? Ano ba yung pinagsasabi mo dyan? Hindi, yun ang sabi ng DOH. Hindi naman ako nagsabi niya na. Kaya mag-ingat kayo, ha? Kung Pag ayaw yung maputol yan. Pag mga ganyan talagang balita, no? Gustong-gusto manghunaw. ni Mang Kanor, Hugas no? kamay talaga yan siya. Pag mga hindi magandang balita. Hindi, ito sinasabi ko Ano? para awareness ito. Na yung transmission ng sinasabing HIV, Human Immunodeficiency Virus, ay nandahil sa pakikipagtalik. Kaya mag-ingat kayo dyan, sus Diyos ko. Wala para bang gamot yan. Meron na? Meron ba? Pataka lang kanya. Bakit? Nagamot ka na ba? Ayusin mo muna pag-pronounce ng ano na yan, Mang Kanor. Hindi siya talaga naku-cure, pero naagapan yung pag-spread out. Kaya nga, yan ang sinasabi. Mag-ingat na lang kayo. At hindi mo alam yan, Mang Kanor. Hindi ka ba nagtitake ng medicine? Bakit? Ba't siya magte-take? Meron siya? Simba ko. Hindi. May HIV si Mang Kanor eh. Anong HIV yan? Hair is vanishing. Ako ba may HIV o ikaw? Hindi. Ako, wala na akong hair. Tama. So, pinatanggal niya talaga yung hair niya. HIV talaga. Hair is vanished. Pag sure na, Mang Kanor ba? I-pronounce tarong ng ano, i-pronounce ng maayos yung HIV. HIV. Ito na. Ang Ano? POAA, pinapayagan ang walk-in processing para sa mayroong mga urgent requirements. Magandang balita yan. Yung sinabi ko sa kanila. Pagbigyan nyo naman ito may mga urgent requirements. Ayan na, pinagbigyan na ng POAA. Hero ka talaga, Mang Kanor ba? Pagka magaganda talaga mga Okay. balita, ikaw agad. Hindi yan magandang balita. Ideya ko yan. Talaga lang, ha? Para, Sige. kunyari, kukuha yung mind ko sa POAA. Wala na siyang maging problema dahil sa aking suggestion. Grabe, ha? At saka, ito naman. Ano? Yung kaso ng COVID-19 sa Mandaluyong, bumababa na. Ikaw din Pero ba yung yan? pagmamahal ko sa aking mind tumataas. Ay, nako. Ang lakas mo talaga. Alam mo, Mang Kanor, nag-i-illusion ka na naman dyan. Anong tinira mo kagabi, ha? Wala, tinignan ko lang yung mga pictures mo sa Tagaytay. Grabe. Sumayaw ka pa doon ng pinaka-idol ko. Lal, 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 lal. Favorite mo yung kanta ngayon, Mang Kanor? Siyempre, Confirm. Confirm talaga. Paborito ko na yan. Siguro gustong-gusto mo yung swimsuit namin, no? Parang Gusto mong agawin. bagay na bagay sa iyo, May. Bagay na bagay sa'yo? Ay, ay, ay.
Parang gusto magsuot ni Papa Charles na gano'n. Gusto niya two-piece chicken. No, thanks. Marami ako sa bahay. Hindi ko pa nasuot. Pero Main, masaya Ano? ka ba sa accommodation doon sa Tagaytay? Kasi tinawagan ko yung hotel eh. Ay, Sabi nako. ko, asikasuhin mo yung Ang aking kalor. Main dyan ha. Kung hindi, bibilhin ko yung hotel nyo. At Excuse ipasara ko. me. Hindi ikaw yung nag-introduce dun sa pinag-check-in na namin. Oy, Bakit? bakit? Sino ba? Yung Kasi- hindi mo ba alam yung mga kaibigan mo? Close ko na rin yun. Excuse me. Deno. May gusto sila sa Shoutout akin. nga pala kay Miss Cams, no? Yung GM dyan sa Tagaytay na pinag-check-in na namin sa Escala. Escala. Yeah. Si Miss Camps? Hindi mo ba alam na ako nag-contact sa'yo, ma'am? Ayusin mo yung accommodation ng aking mind. Ganun ba kayo? Ikaso, napaghalataan ka na talaga na hindi ganyan dahil hindi naman babae si Madam. Babae ba? Joke. Babae nga. Babae. Kaya nga. Ito talaga, scam talaga ito. Kaya pala, ikaw pala Mang Kanor siguro yung kinakasal doon na nadaanan namin. Kinakasal, hindi si Luis Manzano, siguro yun. Pag ikasal ako, ikaw ang ikakasal sa akin. Hindi. Mas sandali, 1.5 na. Mang Kanor, nung Ay, kinasal ba't- ka, sandali, ba't walang yun? Ba't hindi umaangat? flower girl ako noon. Ay, bahawa kayo. 301 pa lang magano. Tansyo. Sige. wala. Jerry Simeone, i-view nyo na para madagdagan. Sa dahil- sige mo Wala, pagyayabang, tinan mo, wala na naniniwala. Ayaw nila Mang Kanor. Kailangan kasing katabi ako eh. Para dumami ang views, tingnan nyo. Ako talaga ang magpapadami ng views dahil sikat ako, nasa module ako, number 7. Alam mo Mang Kanor, hindi ka makaget over talaga dyan sa number 7. Kasi number 6 yung IFM eh. So malapit ka na. Malapit na ako. Pero man, Ano? balikan ko lang ito kasi dideklara ang San Jose del Monte na highly urbanized city. O makita mo naman. Yan ang suggestion ko na ideklara na yan ng Presidente. Dineklara na nga. Kaya congratulations sa San Jose del Monte City. Highly Jose urbanized. Del Monte. Yes. Bulacan, Oo. man. Doon. Gusto mo doon tayo, man? Mag-prenup shoot Ay, tayo? hindi. Ayoko. Ayoko kitang kasama Mang Kanor. Sa Tagaytay, alam mo ba nandun ako? Binabantayan lang kita, Main. Baka may lumapit sa'yo. Ay, ewan ko sa'yo Mang Kanor. Baka may mga ex mo na lalapit. Hindi ex ang lumapit dun kay Mama ay. Sino? Mga lamok. Tsaka, Main. Ano? Huwag ka sanang magalit sa iyong mga kaibigan doon. Oh, bakit? Kasi may gusto yun sila sa akin. Pero hindi ko sila pinansin dahil ikaw lang ang mahal ko, Main. Talaga. Yes, Main. Type nila ako eh. Ang Kanor, sa pagkakaalam ko kasi, hindi sila mahilig sa kulubot. Hindi rin sila mahilig sa bansot. At hindi rin sila mahilig sa tiguang. Sabi nga dito ni Hendrix Paday, nako, Mang Kanor, wala ka ng pag-asa kay Mama Ay kasi ang suot ni Mama Ay sa Tagaytay makalaglag brief. Sabi ng ganun. Lalo na yung mga super ducks na mga nakikita namin Babatiin naka-swimwear. ko nga pala si Henry na naging friend ko dun sa Tagaytay. Sino yan? Sino Mang yan? Kanor. Sino yan? Main. Sino si Henry? ang alam kong Henry, may kilala kong Henry doon sa Tasty and Company. Yung si Henry doon na payat. Baka si Henry Kada yan. Hendrix Basta pala. Henry yung pangalan. Yung servidor ng namin, ng breakfast namin. Talaga? Oo, naging Hello. close kami. Hello? Sabi niya Mula- may free breakfast daw ako Hello. sa susunod na balik ko. Ipatanggal niyo mo na yan. May Henry ba dyan? May Henry dyan sa hotel? Yan. Tanggalin na yung nagsiserve ng breakfast. Tanggalin mo sa umaga, ipaserve mo ng dinner. Main, ano pa, Main? Wala nang hadlang sa pagmamahalan natin, Main. Anong pagmamahalan natin? Walang natin. Alam mo ba, Ano? yung apat mong kaibigan, Tigilan mo ako. magaganda eh. Sino yung kasama mo dun, Main? Yun, na may crush sa akin yung apat na yun eh. Talaga? Pero hindi ko sila di ba pinatulan para naka-receive sa'yo. ka nga ng video nun? Yun lang. May video kang pinapanood nun eh. Pero pinatulan ko ba siya? Hindi dahil ikaw lang ang gusto ko, Main. Ikaw na nga. Ay, nako, Mang Ay, Kanor. sandali, i-play na lang natin. Wag mong sirain ang kanta ni Kuya Well. Yowel, Ay, sa naku. mata.
Kaya, Samot na gina, May. walang manonood sa'yo Mang Kanor. huwag ka mag-alala. Gayahin natin yung ginawa ni Luis at ni Jesse. Ano? Na isusulat natin sa buhangin ng ang pizza ng ating kasal. Anong pizza ng kasal? Pizza. Pizza? Yung kinakain? Basta nandun ka sa buhangin, kakain ako ng buhangin. Ay, nako, Papa Charles, Mama Ay, pakisabi kay Mang Kanor, wag na siya magyabang-yabangan dyan. Nire-record ko na ang inyong usapan dyan. Daddy Nudes, ang bandang The Knobs. Ay, nako. Happy birthday pala kay GR at sayang hindi ako nakapunta kasi medyo na-delay yung chapel ko. Oh, hindi ka nakapunta. Buti pa kami ni Idol Daul, nakapunta kami. Ganito na Nakakita lang. kami ng mga ganun kagwapo at mga ducks doon. Nako, Kaya pala papayag akong makipag-date sa'yo sa Christmas, Mang Kanor. Yes! Kapag sa isang kondisyon, nabigyan mo kami ni Papa Charles nung mamahaling medyo sira na kasi tong earphones natin, di ba? Hindi. Tigto Earphone lang. 100K. 100K na airport. Oo. Oy, 947 Mang na. Kanor. Tsaka, Kanor, para sasagutin ka talaga ni Mama, ay pakyawin mo na yung ham na binibenta niya. Oo nga. Mura lang yun, 99. 199. So may plus 1 ako doon. Piso ako, taga-benta. So 200. Nagbebenta ako ng hamonado. O, bilhin mo na. Oy, may Order ka bike. yung 25,000. May bike kami dito. 25,000 1 million likes para sa bike. I-like Ay, nyo na ha. ate Para ko, ibigay ko yung bike dito. Ate ko, yung tigbuwanga. Akin itong bike. Galing mismo sa aking Ay, savings. huwag kayong maniwala dyan kay Mang Kanor. Hindi yan totoo. Tsaka, Ay. sa wakas, nabuhay Sa na. ayaw yan. Nabuhay na. Nagselos na dito ang pilotong si Captain Cham Ambe. Sabi niya, kagigising ko lang, ano yung mga kasalan na narinig ko? Brad, wala. Nakasal na kami. Tulog ka kasi. Huwag kang maniwala Huwag dyan. kang tutulog-tulog. Hi, Cham Amber. Idol, Merry Christmas mula sa